Oh si Franz Castro, mga kababayan, nag-fake news man lang pala yun. <laughs> ano niya, Mr. Maravillas, na fake news? Yung sinasabi niya na may umuugong daw sa, ano, sa kongreso. May usap-usapan daw na may impeachment mobs laban kay Iday. <laughs> Diyan niya, Mr. Maravillas, pati pala, Pati kayo yata niya na biktima ng fake news. Hindi eh, man po ako na biktima. Nareport ko lang po sa inyo yung uh, kwento ni ano ni Franz Castro. Pero hindi man ako naniniwala. Sabi nga natin, kahit mag-file sila ng uh, impeachment complaint, hindi eh, man siya magtatagumpay po sa Senado. Kasi ang kailangan pong boto, uh, two-thirds. Eh, marami pa sa mga senador, mga kababayan, sumusuporta naman kay Inday. Di ba yun sabi natin? So sabi ni Congressman Dalipi po, yung uh, impeachment mobs daw versus uh, BP Sara, fake news man lang. Uh, ito yung nag-fake news. <laughs> Intriga man lang daw, sabi naman ni eh, uh, House uh, Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tolvo. May gusto talaga ang amang uh, uh, intriga, mga kababayan. Sino anya Mr. Maravilla sa tingin mo yung gustong mang intriga Unang una po yung mga makakaliwa, pangalawa po yung mga makachina <laughs> Gusto nilang gamitin yung issue rito sa uh, sa Kongres para siraan po si Martin Romualdez. <laughs> Yun yung agenda nila mga kababayan. But before ko mga kababayan na ibigay sa inyo yung uh, full story, click subscribe muna dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bayan. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At uh, wag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. O sa mga nagana pala ng malinis and spacious fitness gym, bumisita lang po kayo sa aming colossal fitness gym. We also offer grab car, car rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. Tumatanggap din po kami ng booking for those who are planning to travel via PAL and Cebu Pacific at sa kabilis payment po for Miralco Bills, PLDT, etc. Ang Colossal Fitness Gym po matatagpuan sa third floor ng Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligas P.C.T. Albay. Para sa inyong mga inquiries... Ah, uh, just look for Jilon Maravillas. Contact number niya po, 0966-802-0949. Ayos pa, mga kababayan. Ayos na ayos anya, Mr. Maravillas. Ayos na, ayos ang intriga ng mga gustong magsasamantala mga kababayan sa magandang ano performance ng uh, Kongreso sa pamumuno po ni pamumuno ni Martin Romualdez na laging kasama ng ating pangulong BBM. BBM, ari ba? Kaya sabi mga kababayan ni Erwin Tulfo. Intriga man lang 'anya. Wala eh. Iniya na tackle, walang pinag-usapan, no such thing na pinag-usapan na may mga party leaders o house leadership. Nang-intriga lang mga kababayan si Franz Castro. Gusto niyang i-exploit yung sitwasyon mga kababayan na may namumuong uh, hindi pagkainintindihan sa ano between uh, Martin Romualdez sakasi Inday Sara. Dahil mga kababayan sa isyu ng confidential funds at yung atake ng uh, kanyang tatay kay Martin Romualdez at uh, sinakya naman po ng mga DDS vloggers, gustong gamitin uh, nilang isyu laban kay Martin Romualdez para siraan po yung house leadership at uh, gawin nila na biktima <laughs> si Inday Sara. At uh, pagmamukain nila na uh, masama, si Martin Romaldes. <laughs> Ganon po ang strategy ng mga spin doctors na dilawang DDS. <laughs> Ganon. Nasira kasi po yung reputasyon ni Inday. Kaya gumagawa sila ng mga pamamaraan kung paano makabawi si Inday. <laughs> Ganon. Wag kami, mga DDS. E sabi ni Erwin Tulfo, wala man anyang ganyan na kwentuhan dito. Kasi anya, at this point, ang sinasabi, wala namang nakikipa, nakikitang impeachable offense na ginagawa ang BP. Alam naman natin yung grounds ng impeachment. Wala tayong nakikita. Nakikitang she violated the Constitution. So bakit i-impeach yung tao? Siguro may gumagawa lang ng intriga. But at this point kasi wala namang nakikita na the Vice President did something wrong na impeachable offense. Ayon, <laughs> mga kababayan, booking kayo ngayon, fake news kayo. Mga DDS na vloggers. Ayun ang sabi po ni ano, ni Congressman Dalipe. Baseless anya yung mga lumalabas na balita at fake news lang siya. And it is, anya, detrimental to a political unity. So sabi niya, ito, anyang lumalabas na speculation of House leaders planning to impeach the Vice President is unfounded. He stressed that such rumors are mere attempts to sow discord. Sa pagitan na niya ni Vice President Inday at saka ni Martin Romualdez, wala man na niyang katotohanan sa ganong mga sinasabi. The majority leader also addressed the rumor surrounding Speaker Martin Romualdez's supposed presidential aspirations for 2028. He clarified that Speaker Romualdez is currently dedicated to advancing legislation anya in support of President Bongbong Marcos' agenda to improve the lives of Filipinos and no decision has been made regarding a presidential bid. Wala man anyang decision pa. <laughs> ah, di ba anya, Mr. Marabilias? Ikaw kasi anya. Sige ang sabi mo na malamang tumakbo si Martin sa pagkapangulo at siyang basbasa ng Pangulong Bongbong. Mga pananaw ko lang naman po yon Pinatulan ni Maudis. o, di ba? Mga pananaw ko na magandang materyales si Material pala, si Martin. Ayan man lang po. Pero di, na, di ba sinabi ko sa inyo na si Martin po, hindi man nagsasabi. Wala mang pasabi sa akin. <laughs> Mga pananaw ko lang po yon Sa tingin ko, magandang successor si Martin Romualdez. Pero sa totoo lang po, yon ang perception kasi ni Inday. <laughs> pati ng kanyang tatay, pati yung mga DDS vloggers, nagsisilos po, na insecure. <laughs> si Martin po, sige man lang po ang trabaho, so tama naman ang sinasabi po ni Dalipe. No decision yet. <laughs> sa kanyang sinasabing, sa, sa sinasabing presidential bid ni Martin Romualdez, wala pang desisyon. O baka sa susunod na mga ano uh, taon maisipan ni Martin, di ba? At tagal pa yon, for any half years pa. Uh, ang susunod na election midterm, uh, senatorial, congressional, local elections sa 2020 pa. So siguro after the ano, after the midterm election, uh, malalaman na natin kung si Martin Romaldes at tatakbo sa pagkapangulo Pira niya Mr. Marabilias sa uh, honestly anya, sa pananaw mo talagang malamang tumakbo malamang <laughs> di ba? pwedeng pangulo pwedeng vice presidente ah sige na po yung ano sige na yung uh, taas ng uh, ratings ni Martin pumatas na kay Inday kaya lalong nanginginig mga kababayan, yung mga DDS. <laughs> Grabe po ang insecurity. Kaya binabakbakan nilang binabakbakan ngayon si Martin. So dyan, responding to claims that speaker Romaldes is undermining BP Sara uh, due to potential competition in the 2028 elections. Dalipi stated that these rumors anya are without merit. He reassured that Speaker Romualdez has all, always shown respect towards the Vice President and such uh, derogatory tactics are not part anya of his approach and his character. Tama po, walang ganoon na pag-ugali po si Martin Romualdez. Yung uh, manira ng manira, nakikita naman po ninyo, nakikita natin lahat. Sige man lang po ang trabaho. Sige ang pamigay ng tulong po kasi in support po sa ginagawa ng ating Pangulong Bungbong Marcos. So, paliwanag po ni Dalipe dito sa sabi may nilulotong impeachment laban kay Inday. Ang impeachment niya, matindi yung mga requirements niyan. Sa pag file sa Kongreso, he highlighted that any complaint must be supported niya by substantial evidence and justif justifiable reasons in line with the constitutional process. Ganun po, and many times na po, na witness natin ang uh, mga nangyaring impeachment tulad ng uh, impeachment noon kay Erap sa kasi yung Chief Justice. It's not easy mga kababayan ang mag-file ng uh, impeachment complaint Kaya sabi niya, Reminding the public of the role of Congress in impeachment proceedings, Dalipi noted that while any Filipino citizen has the right to file a complaint, the process is rigorous. India, basta basta yan. Nangangailangan anya yan ng significant evidence for it to be considered by Congress. So, concluding his statement, Dalipi offered reassurance to supporters ni Inday. Na kung wala man niya na-commit na, na pagkakamali, there is no reason for concern about uh, this baseless uh, rumors. He called for adherence to truth and transparency in politics and urged the public to refrain from spreading rumors that could harm the democratic process anya and the unity of the nation's nation's leaders. So yan po mga kababayan ang sabi ni Dalipe Dalipi. Oh, ito naman po yung promotor ng uh, intriga ng uh, Chismis, si Franz Castro. <laughs> <laughs> Tapos ginatungan naman ng mga DDS vloggers para pasam pasamain yung uh, imahe ng uh, gumagandang imahe ng kongreso. Pasamain madaling sabi si Martin Romaldes at gawing biktima si Inday. <laughs> Ganon ang agenda ng mga DDS. Anyway, basag agad yung mga propaganda ninyo. Ayan man lang po, baka lang gusto ninyo itong try Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses in the affected area. Mainan po sa paninigas ng mga kaso kasuan. Ito naman po, Otomax Revitalizing Serum sa muka naman po yung application anti-aging po siya you will look 10 years younger than your age sa mga cancer patients naman po baka lang gusto ninyo itong itry na siya red mix fruit drink hindi man po siya gamot food supplement siya kaya lang gawa siya mga kababayan sa goji berry yung goji berry may anti-cancer properties o ngayon yung mga uh, inquiries po ninyo demeritso na lang kayo sa aming messenger sa facebook para masagot namin agad Ayos pa, ako po si Dante Maravillas. Bye bye, God bless.